Mayapaldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon at ito ang CLTV 36 News. Special po ang ating episode ngayong umaga dahil meron ho tayong bisita dito sa ating studio. Alam niyo naman ho mga kabalin, tungkulin ng CLTV 36 news and current affairs na ihatid po sa inyo. Ito hong mga plataforma at programa ng atin hong mga kandidato tumatakbo sa iba't ibang posisyon sa gobyerno para ho sa halalan May 12, 2025. Sa puntong ito, makakasama ho natin isa hong mambabatas at nakilala ho siya sa pagsusulong ng murang pagkain at abot kayang bilihin. Para ho sa kanya walang politika walang politika po sa usapin na pangsikmura. At mula ho sa programang Kabisayan hanggang Ilocania at Mindanao, siya po o Kiko kung tawagin baka kilala nyo na nabanggit ko na, siya po ang kakampi ng ordinaryong Pilipino. Mga kababayan, wala pong iba, dating mambabatas at nagbabalik po sa Senado, Senator Kiko Pangilinan. Good morning, sir. Hi, maya pa back to you, Justin. At sa mga nanonood sa CLTV 36, good morning, Maya Paldo. Yan po, kabalan kabalan tayo po yung kakatamang bisita. Senator, alam ho natin, nabanggit natin kanina, matagal namin kayo nakakasama dito sa Pampanga pag binibisita ninyo yung magsasaka. At laging bit-bit ninyong advokasya, yung usapin ho ng pagkain. Sir, saan ho nanggagaling itong passion for working and doing legislations para ho dun sa food security at sa pagkain? Alam, napaisip din ako dyan eh. Dahil nung student leader pa lang at aktivista ako sa UP, yung ating mga basic sectors, yan ang ating laging ichina-champion. Advokasya ng mga manggagawa, mangingisda, magsasaka, ang maralitang tagalunsod. So student leader pa lang sa UP, in the 80s, nung panahon ng diktador, yun na ang ating ipinaglalaban. So, kumbaga, nag-evolve na lang yan. At finally, bakit magsasaka at mangingisda? Unang-una, hindi lang ito tungkol sa food security. Ito rin ay tungkol sa food justice. Hindi makatarungan na ang ating mga magsasaka at mangingisda na siyang nagpapakain sa atin, sila naman ay kapos at hindi kayang tustusan ang pang-araw-araw na pangangailangan, particular din sa pagkain, dahil nga kulang ang suporta. So that injustice has to be corrected. That injustice is unacceptable. Kaya yun ang ipinaglalaban natin. And we have been fighting for this for the last 15 years. Mula nung ako'y naging chairman ng Senate Committee on Agriculture noong 2010. Apo. Sir, ito kamakailan lang, naging viral yung isa yung video na nag-cause ho ng, sabihin na natin, tawanan sa ilan sa ating mga kababayan, yung inyong pagkain sa takip ng kaldero, at yung pagbalot ng buro at saka yung mustasa. Ano ho yung inyong komento or ano yung masasabi niyo dito? Well, una ako'y nagpapasalamat sa ating mga kabalin. Dahil nung nakita ng marami nating kababayan dito sa Pampanga, yung pangkukutya, yung paninira, lumabas din sila at nagpaliwanag. Nagawain ito ng mga Kapampangan. Lalo na't pagka ang involved, hindi suka kung hindi gatas ng kalabaw, diba? Ng damulag, at asin at sinangag o kaya nasi. So nung ginawa ko yun, dahil nga ito ang kulturang Kapampangan. Nais nating i-promote yung Pampango cuisine. Kaya si Idol Romeo, nung inibitahan tayo sa kanyang farm dyan sa San Luis, sabi natin, sige, kasi yan naman ang naging advocacy natin since for so many years now, food. May food vlog nga tayo, 2 taon na. Umiikot tayo sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Pero dahil eleksyon ngayon, nakita nung ating mga katunggali, yung mga ayaw tayong manalo, ang oportunidad na gumawa ng kasinungalingan, paninira, disinformation. So, ang sa atin, nakakalungkot, pero hindi tayo magpapatinag. Bakit ba may disinformation? Dahil nais tayong siraan, nais tayong patahimikin, nais tayong matakot. Ay hindi tayo papayag. Lalabanan natin itong mga ito dahil ang ipinaglalaban natin, murang pagkain, mababa ang presyo ng bigas at iba pang bilihin. Tame inflation, we will not be intimidated by itong mga kalokohan nito. At humihingi ako ng paumanhin kay Idol Romeo Katakutan dahil pati siya nahila
dito sa politikang paninira na nakakalungkot din. Sir, gaano kadelikado yung itong disinformation na ganito? Ngayon binabanggit niyo, napag-usapan na rin natin, ano? Ano yung epekto nito dun sa tinatawag nating demokrasiya na meron ho tayo? Well, siyempre, pagka nagdesisyon base sa kasinungalingan, paano magiging tama ang desisyon na yun? Kumbaga, ikaw ay driver, sabi sa iyo nung konduktor mo na sa zigzag, paakyat ng Baguio, sabi ng konduktor mo, yung susunod na kanto yan, kaliwa yan ha, mag-zigzag sa kaliwa, kaya kumaliwa ka. Fake news pala, mali pala, wrong info, dapat pala kanan. Naniwala ka dun sa mali, kumaliwa ka, edi disgrasya. Ganun din ang disinformation. Pagka ikaw ay naniwala sa kasinungalingan, magdidesisyon ka ng mali. At syempre, may mga consequence ito. So sa atin sana, yung ating mga kababayang troll, tama na. Di ba? Maawa naman kayo sa bansa. Ang gulo-gulo na ng Pilipinas. Nakakadagdag kayo sa problema. Hindi kayo kasama sa solusyon. Kaya please, at doon sa mga kababayan natin na hindi troll, maging mapanuri tayo. Dahil minsan nabubudol tayo, naniniwala tayo. Halimbawa lang sa akin, sinasabi wala daw akong nagawa. Paulit-ulit yan. Kaya pag may mga komentong troll na sinabing, ang tagal-tagal nyo na sa posisyon, wala kayong nagawa. Siyempre, yung mga hindi troll, oo nga, no, parang, pero ang katotohanan, marami tayong batas, 290 laws ang atin na ipasa in our 3 terms. At wala tayong nagawang pagsisinungaling, wala tayong nagawang pangungurakot, wala tayong ginawang corruption. Yan, maliwanag. At yan ang totoo. Ayan. Oo, at syempre ho dito, Senator, binavalue din natin yung talagang mga totoong statement na yan. Kaya ito, yung po CLTV, katuwang ninyo sa pagiging mapanuri sa mga politiko, sa mga statement. May dagdag pala ako. Yes, Senator, go ahead. Nung ako ay nanalong 3 beses dito sa Pampanga, noong 2007 nga, number 1 ako dito sa Pampanga. Nung ako'y lumabang independent. Lahat ng bayan dito sa Pampanga at ang mga lungsod, nabigyan natin ng proyekto. Lahat. Wala tayong pinalampas. 3 termino, sinuklian natin ng serbisyong tapat. All towns in Pampanga, including all cities, we were able to help with our various projects. So hindi ho totoo yung mga sinasabing wala tayong nagawa. So speaking of yung mga sinasabing walang nagawa, ako, I remember, ito personal knowledge, Senator, when you were the Presidential Advisor on Food Security, kapansin-pansin na napababa yung presyo ng bigas. Paano ho ninyo nagawa noon? And once you get back to the Senate, paano nyo planong gawin ito? Lalo na't umaaray, hindi lang yung marami sa ating kababayan, kahit na ho tayo, talagang napapa-adjust ng sinturon, ika nga. Yan ang sabi, alin ba, paano tayo makakaiwas ng dagdag gasto, saan tayo magtitipid, yan ngayon ang sitwasyon. Pero kung maalala ninyo, Justin, nung panahon ni Presidente Aquino, about 6-7 years ago, 8 years ago, yung 1,000 piso at yung 500 piso, maraming nabibili sa palengke. Hindi ba? Hindi tulad ngayon, yung 1,000 piso, parang naamoy mo lang, wala na. Bakit? Dahil mababa ang inflation nung panahon na yun. In 2015, September, sabi ng NEDA, the lowest inflation in 20 years ang naranasan ng ating mga kababayan nationwide. Tayo po ang inatasan ni Presidente Aquino noong 2014 up to 2015 na ayusin yung food inflation. And we were able to do it. Nilabanan natin yung mga smuggler. Nagsampa tayo ng kaso laban sa mga tiwaling NFA sa 6 na rehiyon, Luzon, Visayas at Mindanao. Kinumpiska rin natin ang smuggled, hoarded na bigas sa 6 na rehiyon. Region 3, Region 4, Region 5, Region 6, Region 9 at NCR. Sa loob lamang ng 3 buwan, kinumpiska natin kalahating bilyong pisong halaga ng bigas. Yung mga hoarded, yung mga nagsasamantala. Nung nakita nung mga nagsasamantala na seryoso tayo, ayaw nilang makumpiska yung bigas nila, nilabas na nila. Talagang bumaba ang presyo ng bigas. Hindi tayo pumayag sa tongpat. Sa 42-year history ng NFA, for the first time, nireject natin yung overpriced na bigas ng Thailand at Vietnam. Hindi lang 1 beses, 4 times during that period. And 4 times, bumalik sila
binabaan nila yung presyo nila. Nakatipid tayo ng 7 billion. All this led to the lowest inflation in 20 years at bumaba pa ang presyo ng bigas ng hanggang 3 piso kada kilo. At available yung NFA rice na 27 at 32 pesos. Kaya kayang gawin. Opo. Kailangan lang walang sinasanto. Kinakailangan nagtutulungan ang executive at legislative department. Kung nagawa natin noon, kaya natin gawin ulit ngayon. Senator, meron hong mga panawagan yung ilang magsasaka, particular dito sa Central Luzon, yung mga ilang nakakausap namin, hindi nila masyadong gusto yung rice tarification law. Ano ho yung inyong stand dito at ano yung mga plano nyong gawin kaugnay ng nasabing batas kapag nakabalik ho kayo sa Senado? Ako rin may agam-agam noon. In fact, I voted yes with reservation, number 1. And number 2, I immediately filed a mandatory bill which was passed para amendahan yung rice tarification dahil nakita ko may mga gaps. Yung pag-amenda natin doon, ang ibig sabihin ng pag-amenda natin, dapat may direct cash assistance sa ating farmers. Direct, dahil nga apektado ng rice tarification. And we are again going to file, if we win, mandatory bills para itong rice tarification measure ma-improve. Dahil ang pangako ng rice tarification, kaya ako nag-vote with reservation, pagka naipasa, bababa ang presyo ng bigas. Ngunit ang kabaliktaran ang nangyari. Opo. Kaya yan, we believe the rice tarification law must be revised. We must include more powers for the NFA na mag-intervene. Pero, kailangan kwentas klaras. Yung ginawa nating reform sa NFA noon, hindi lang dapat NFA Council resolution. Ilagay na sa batas na dapat open and transparent yung importation, dapat merong proseso na pwedeng i-reject natin yung presyo kung masyadong mataas. Dapat yung approved budget for contract meron. Kasi dati walang approved budget for contract pag bumibili ang Pilipinas ng bigas. Sky's the limit. Pero meron dapat yan. So we need to reform the process and the powers and the NFA law. Dapat reformahin. Sen, may mga nagtatanong, kailangan daw ba talaga ng importation ng halimbawa ng sibuyas, kamatis, bigas at other agri-products? You know, nung panahon ko, nag-i-import tayo. Kasi meron talagang wastage, meron talagang gaps sa ating rice supply. Pero in-import natin sa murang halaga, number 1, at in-import natin sa tamang panahon. Hindi yung tuwing harvest season. Sumasabay sa harvest season, oo. Sinasadya yun dahil pag pumasok na yung bigas during harvest season, yung palay, babagsak ang presyo. Dahil alam nila may supply Di ba? So bibili namin ng mura dahil hindi namin kailangan yung palay. Meron kaming bigas ito. May mga nagsasamantala. So dapat, sabi nga nung isa, nagtanong paano nyo nagawa na 22 pesos binibili ang palay, pero mababa ang presyo ng bigas dahil sa tamang management. Dahil ngayon sinasabi nila, kailangan pag mababa ang bili ng palay, mababa ang bigas. Tama, pero hindi rin yun ang resulta. Kung mataas ang presyo at kaya mong i-manage yung presyo ng bigas, kayang matulungan ng farmer, matulungan ng consumer. Sir, speaking of pagkain, ito naman. At sino ang hindi natutulungan? Yung middleman na limpak-limpak na salapi ang kinikita habang ini-exploit, sinasamantala ang ating mga magsasaka at ang mga consumer. Parehong talo dahil sila ang panalo. Sila ang dapat talunin natin at kaya natin gawin yun pag tayo nabigyan ng pagkakataon bilang senador. Sir, ito, habol ko lang, pinag-usapan natin yung pagkain. Kamakailan naging maingay dito sa Pampanga, kaya katamong kabalin, itong pagkakabito ni Pangulong Marcos dun sa bill na magdedeklara sana sa Pampanga bilang culinary capital ng Pilipinas. Ano ho yung reaction, opinion nyo dito? Siyempre, tayo nalulungkot. Dahil unang-una, pumusayan sa House of Representatives. Buong Pilipinas, mayroong kinatawan sa House of Representatives. Kung ayaw nila yun, di sana tinutulan nila. Di ba? Baka sabihin kasi nung iba, paano naman yung iba? Bakit Kapampangan lang? Bakit Pampanga lang? Hindi nga naman tinanong ng mga representative doon Buti sana kung merong mainit ni debate doon at nilabas yun at merong mga tumutol at nag-vote against, at least may basehan, di ba? Na
hindi naman tama dahil may mga tumututol. Kaso yung House of Representatives, buong Pilipinas, inaprubahan na yan eh. Yes. So, nakakalungkot. We will try again if we are given the opportunity na may panalo ang ating pagiging senador. I-file natin ulit yung bill. Dahil talaga namang ang Kapampangan, historically, di ba? Yes. Nung panahon ng Malolos Oo. Congress, sino yung chef? Di ba? Taga-apalit. Yung naghanda nung yung dinner, di ba? Sulipan, oo. Di ba? Sayang. It would have been an opportunity to continue the rich cultural heritage of the Pampango cuisine and of course, ang mga Kapampangan. Senator, pag-usapan ho natin yung lagay o sitwasyon ng politika dito sa ating bansa. Last national elections, nandito ho kayo, marami ring sumuporta, nag-rally dyan sa may isang mall dito at kakampi nyo noon si dating Vice President Leni Happy Robredo. birthday pala. Birthday ni Vice President Leni today. Ayan, pagbati ho kay Vice Happy President birthday, Leni. ma'am. Ayan, happy birthday po. Ayan, Senator, matindi yung naging laban yun noon, pero ang bit-bit nila ay pagkakaisa. Pero ngayon, nakikita naman ho natin, naghiwalay yung Marcos at Duterte, nag-aaway kahit sa social media, yung mga taga-suporta. Pag ho kayo naupo, Senator, paano yung magiging pakikisalamuha doon sa mga iba't ibang magiging kasamahan ninyo sa Senado, considering na ganito ho yung konteksto ng ating politika ngayon sa bansa? Well, unang-una nakakalungkot din. No? Na ang gulo-gulo ngayon. No, yung pinangakong pagkakaisa ay naging pagkawatak-watak. Diba? Yun pa naman ang pinangako. No? Tapos yung presyo ng bilihin mataas, pinangako din na dapat pababain. So lahat ng ito, tayo, matagal na, hindi lang, matagal na. No? Yun naman ang ating adhikain ever since. Unity, magkaisa sa tamang layunin at pababain ang presyo ng bigas at iba pang bilihin. So, yun lang, tuloy lang. At syempre, naniniwala ako, walang kulay kasi ang gutom. Yes. So, kay pula ka, kay green, kay yellow, kay pink, isang tabi natin yun, sa alang-alang sa mga daing ng ating mga kababayan, we're willing to reach out and work with whoever in the course of bringing down food prices. Napakahalaga. Yan ang daing ng taong bayan. Hindi itong bangayan, hindi itong batuhan ng akusasyon kontra akusasyon, itong paninira. Hindi yan ang kailangan. Ang gulo-gulo na. I hope, at sa ating mga kababayan, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Huwag tayong bibitiw. Magkaroon tayo ng kalma-kalma lang. Magkaisa tayo tungo dun sa solusyon sa mga problema ng bansa. Alam mo, naalala nyo na ban ang Pogo. Di ba? Medyo naging controversial din dito sa Pampanga ang Pogo. No? Naging illegal. Si BBM, President BBM ang gumawa nito. Pero saan galing yung basehan? Sa investigasyon ng Senado na masusi through Senator Risa. Kaya naaresto si Alice Go dahil hindi tinantanan ni Senator Risa yan. Ganon din ang paniwala natin. Makukumbinsin natin ang Malacanang pag naging mabusisi ang pag-imbestiga dito sa pagtaas ng presyo ng pagkain, we will be able to convince Malacanang to take the necessary drastic measures and intervention para mapababa ang inflation, ma-arrest ang inflation. Hindi lang si Alice Go ang inaresto, kundi ang inflation ma-aresto at mapababa ang presyo ng bigas at iba pang bilihin. Apo, Senator, kanina nabanggit ninyo yung usapin ng track record sa tagal ho ninyo sa public service. Kahit siguro sa mga nakakanood sa atin, ako personally rin at sa pagre-research, wala kaming nakita. Wala hong mga iskandalo, mga naipataw, kaso, kung anuman, na ika nga nasasangkot sa korupsyon at sa iba pang mishandling ho, yung hindi paggampan ng tungkulin. Paano ho ninyo titiyakin na itong transparency, accountability at yung good governance ay magpapatuloy sa ating gobyerno sa Senado pag nakabalik ho si Kiko Pangilinan? Siyempre, una, kailangan manalo. Di ba? So, ang hiling natin, tulungan ninyo ako, sopan nyo ko. Kami ni Bam Aquino ang magkatandem, parehong malinis ang ating track record. And isusulong pa rin natin ito. Tama ka, in the 18 years that we were senator and the 2 years that we were cabinet secretary, never tayong nasangkot sa anumang kasong anomalya. Sabi nga nila,
ang pinakamagandang indicator ng future action is past action. Di ba? It's maliwanag sa atin. 3 beses no akong pinanalo dito po sa Pampanga. Salamat po. At sa 3 termino na yon, dahil nagtiwala kayo, ang isinukli ko sa inyo, aking mga kabalin, kaluguran kong kabalin, ay tapat at totoong panunungkulan. Nakakahiya naman na nagtiwala tapos nagtaksil, hindi ba? Opo. Speaking of pagtitiwala at pagiging tapat, Senator, ako kung hindi niyo natatanong, meron na rin ako may bahay. Tingin naman ako ng tip. Ano ba yung sikreto sa 29 years of marriage? At balita ko ito yung sikreto ninyo, talagang napapasaya ninyo ang ating megastar. Yun, tama. This coming April 28, happy anniversary to my sweetheart and my girlfriend of 31 years. Si Sharon. Alam mo, naalala ko tuloy nililigawan ko siya. Ang dami kong kakumpetensya. Puro mga sikat na artista, mayayaman. Sabi ko, ano bang bibigay ko rito? Paano ko ba makuha ang kanyang matamis na oo? Alam mo, ang una ko niregalo sa kanya, imbis na bulaklak, na rosas, chicharon bulaklak, galing sa Everybody's. Yun ang binigay ko sa kanya. Naku, manyaman niya. Manyaman niya. Noong pa man, sabi ko, noong pa man, ang advocacy ko, hello pagkain. Pero sa totoo lang, bakit kami nagtagal ng 29 years? Dahil nagtiwala siya sa akin at hindi ko siya pinagtaksilan. Nirespeto ko, kinilala ko, pinangalagahan ko yung kanyang tiwala. Sabi ko nga tuwing eleksyon, malapit din yung aming anniversary. Oo nga. Diba? April 28, May, di ba? So naisip ko na ganun din dapat ang lingkod bayan. Dahil ang lingkod bayan, tuwing eleksyon, nililigawan yung ating mga butante. Kung ano-ano ang ipapangako. Buwan, bituin, para lang makuha yung matamis na oo ng ating mga butante. Pero dapat, pag nakuha na ang matamis na oo, hindi ba dapat hindi magtataksil? Dahil hindi magnanakaw. Kasi pagka naging taksil ka, di ba, nagnakaw, ginamit yung posisyon para yumaman, inabuso ang pwesto, ay hindi tama. Voters should also be, sabihin na natin, careful. Piliin natin ng maayos at suriin natin ng mabuti. Dahil, sabi ko nga, kay Sharon, ba't kami nagtagal? Kasi pag mahal mo, hindi mo sasaktan. Yan. Ganun din dapat. Di ba mga politiko, mga minamahal kong kababayan, kaluguran kong kabalin, di ba? Mahal ko kayo. Pero pag tunay ang pagmamahal, wag nanakaw. Wag magtataksil. Wag mga abuso sa pwesto. Mahalin mong tone, ika nga. Di ba? And that's how you love your people, you love your country, you love your children. You serve them with honesty, with your utmost, with integrity. Dahil sagrado yung tiwala ng ating mga kababayan. Oo. Sa term ng mga Gen Z, green flag dapat yan. Sakto sa kulay ninyo, Senator, green flag. Green flag. At si Donnie Pangilinan, mamaya, nandiyan sa Angeles, kasama ni Sharon. Aba, yun, how to red flag, how to spot a red flag. Pero sa ating kabaliktad, tama din, how to spot a green flag. Opo. Senator, ito pinapatanong ng mga kasama natin sa studio. Pag ba may handaan, nagsasharon din kayo? Ayun! Oo naman. Alam mo, nung lumalaki kami, siyam kami magkakapatid Ayaw na ayaw namin yung may natitira. Sayang Kasi pag siyam kayong magkakapatid, di ba? Pag hindi ka mabilis kumain, maubusan ka Pero pag merong tira, ay kailangan nagsasharon. Yan, opo. Senator, pakisabyan mo lang rin kaya katamong kabalin, kausapin ho ninyo yung mga manonood natin dito sa Central Luzon at sa buong mundo. At kung yung gusto nyong sabihin sa kanila, the floor is yours. Well, yun na nga. Sabi ko nga, pagka tiniyak natin ang food security, sinuportahan ng magsasaka at mangingisda, dadami ang ani, dadami ang supply ng pagkain sa palengke, bababa na ang presyo ng pagkain, marami na tayong mabibili. At pag maraming nabibiling pagkain sa palengke, abay, maraming handa. Kaya pag maraming handa, hindi pwedeng walang Sharon. Di ba? Maraming Sharon. Kaya pag may Kiko, ayan, may Sharon ka.
Kaya sa ating mga minamahal na kabalin, Kiko Pangilinan po, number 51 sa Balota, Eyuko Kakalingwan, and I will serve you. I have committed all these years and will continue to commit to serve you with integrity, with honesty, and of course, through effective, genuine leadership sa ating bansa. Magandang araw sa kanilang lahat. Dakal pong salamat. Dakal pong salamat, Thank Kabalen, you. Senator Kiko. Salamat. Yan po mga kabalen, nakapanayan po natin si Senator Kiko Pangilinan at sa kanya hong pagbabalik sa Senado, bit-bit niya ang pangakong pagkain at murang bilihin, murang pagkain para ho maiwasan, maibsan ang gutom. Ito, kabalen, number 51 ho sa Balota, si Senator Kiko. Maraming salamat ho sa pagtutok dito sa ating programa. Ngayong umaga, samahan po mamaya si Binibining Sonia P. Soto para ho sa Plataforma 2025 kung saan makakasama rin niya yung iba pang mga kandidato dito ho sa lokal at mga party list candidates ho para pag-usapan yung mga plataforma. Muli po sa ngalan ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon. Maraming salamat po.